So, ayan. Nagpapalambot ako ng spaghetti pasta. Yun ang gagamitin ko para sa white pasta na gagawin ko. So, pinapalambot ko siya. As you can see, yung pula na yun nandun sa gilid ay red bell pepper yan para magbigay siya ng aroma dito sa pinapakuluan kong spaghetti pasta. So, ayan. May oil siya and salt. So, ready na rin yung pasta natin. So, ngayon, gagawa na ako ng sauce. Pinuhugasan namin siya kasi gusto ni Mama para daw hindi ka agad mapani. So, hindi ko alam kung ginagawa ba ng lahat din yung hugasan muna. Pero si Mama, ganun talaga eh. Gusto talaga niya hugasan, kaya inayaan ko na. So, ayan. A few moments later. So, naglagay tayo ng butter. Pero haluan natin yun ng oil. Naglagay na ako ng butter, konting oil, and then yung garlic natin. So, kaya lang natin yung mag-golden brown. So, ayan. Lagay natin ang chicken. So, yung luto na to, version ko lang, maraming kung ano-ano pinagalo. May halo tayong chicken, tapos tuna. So, chicken tuna, white pasta. So, ganito yung version ko. Bukasan natin yung apoy. Chicken breast pala to, isa lang. Para lang may lasa siya. Na-marinate yung chicken breast sa kalamansi na black pepper and little bit of oyster sauce. Now, we can add the mushroom. Mushroom naman. Ang hirap mag-vlog ng ikaw lang lahat. Ikaw yung naghahawak ng camera, kabila, nagluluto. Diba? Multitasking. Pasensya na sa kamay kong shaky. Ayan, nilagay na natin ang mushroom. Luto ng chicken. Ang bango. Ngayon, maglalagay na tayo ng century tuna, isang maanghang at isang hindi maanghang. Ganun lang, sasaluin natin. Pwede na tayo maglagay ng other seasoning. Maglagay tayo ng chicken cubes. Tapos, black pepper. Gusto ko madami. Yan. Tapos, pinch of salt. Ayan, pinch of salt. And mix all together. Ang bango na. So, ganyan lang. So, ayan. Maglalagay tayo ng dalawang Nestle cream, all-purpose. Isa pa. Ito ma. Si Mami yung tagalagay. Ayan, dalawang all-purpose cream. I'm using Nestle. This is not a sponsor. Tapos, ilalagay din natin itong Del Monte Carbonara style. Lagay mo ma. Yan. Para very thick.
Ganun kakapal siya. Dami, very creamy. Tapos, ilalagay tayo ng cheese mamaya. Pakigadgad mo ma yung cheese. Kalahati lang. Del Monte yung ginamit kong carbonara. So, yeah! Natapon kasi ni mama yung sandok ko na kahoy. Kaya dahan-dahan ako kasi baka magkasigasan itong kawali. Diba? O, ganyan lang. Dahan-dahan lang na apoy. Tapos, titikman natin siya. Ayan, naglagay ako ng black pepper ulit at konting seasoning. So, ngayon, ilalagay natin yung konting evaporated milk. Ayan. Tapos, ilalagay natin itong bacon. Tapos, ilalagay natin itong red green pepper. So, yan. Konti na lang yan. Almost done na yan. Titimplahan na lang natin. And then, ready to add pasta para ihalo. So, ganun lang. Tapos, yung cheese, mamaya, pag yung cheese, ihaluan natin siya ng cheese. So, hayaan natin siyang kumulo ng konti and tapos na. So, kapag nagluto ng ganito, hindi ito pwedeng hindi naka-ref kasi may gatas siya. So, sa isang araw, okay lang hindi naka-ref. Pero huwag yung abuti ng umaga kasi mabilis siya mapanis kasi mayroon siyang gatas. Kaya kailangan kapag madami ka niluto, ilagay mo sa ref. So, titikman na natin siya. So, ayan. Ready na siya. So, ngayon maglalagay tayo ng grated na cheese. Eden cheese. Ayan. Tapos, yung konti natin na spring onion. Para lang may amoy. So, ayan. Tinikman ko na rin siya. Okay na yung lasa niya. Perfect. Perfect for me. Yan ang mahirap talaga kapag yung cheese natin. Kakaiba unlike sa imported, no? Mas, sa atin, natawag ito ng jowa ko, rubber. Kasi kahit i-melt mo na, hindi ganun kadali siyang ma-melt. Unlike ng mga imported, napakabilis i-melt. Napaka-creamy po niya. Saucy, creamy. So, ayan. Luto na siya. Ihalo na natin yung pasta. So, ayan, lalagay na natin yung pasta. So, give me a minute. Haluin ko lang to and I'll be back later. A few moments later. Tadan! So, finally everyone, this is my version of tuna chicken white pasta. So, as you can see, very creamy. Ayan, may mushroom. And tinikman na namin and super creamy, sarap. Especially nung may cheese, lasang cheese. So, it's up to you. Kung madami ka ingredients, mas masarap. Pero ito lang yung nakayanan, kaya yun. Tipid pa yan So, yun, nasarap. So, mamaya, ready to serve na to for our lunch. So, thank you everyone for watching!